Isinagawa naman po ang groundbreaking ceremony bilang hudyat po ng opisyal na pagsisimula ng construction po ng Pangasinan Bangus Breeding and Hatchery Project sa Barangay Arnedo, Bolinao noong Sabado, Enero 31. Dinaluhan po ito ng mga kinatawan mula sa pamahalang panlalawigan, Department of Agriculture, Regional Field Office 1 at iba pang sangay po ng pamahalaan. Ang proyekto ay target na maging isang aquaculture innovation hub na inasang makatutulong sa humigit kumulang na 40,000 na mangingisda mula sa mahigit 17 bayan sa lalawigan ng Pangasinan. Batay sa perspective view ng proyekto, magkakaroon ito ng hatchery at broodstock tanks, pump house, intake pump at iba pang mga pasilidad na inasang magiging kauna-unahang bangus hatchery sa bansa na pagmamay-ari ng isang pamahalaang panlalawigan. Inasang tutugunan naman ng proyekto ang kakulangan sa produksyon ng bangus fry at mapapababa ang production cost ng mga operators at higit pang mapaunlad ang sektor ng pangisdaan sa lalawigan ng Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM.